guys, welcome back again to my YouTube channel! So, So ngayon guys, tour namin kayo sa aming swimming pool kung saan po. Ang swimming pool na to ay sobrang laki talaga. Ito po yung swimming pool na panglahatan na kahit na sino pwedeng maliligo. So as you can see sa swimming pool namin guys, wala pong bawal. So ito pong swimming pool namin, Pax! Ayan, wala pong maliligo. So yan po yung mga kasama ko, ayan. Naligo sa swimming pool namin. Wala po kasing entrance dito sa swimming pool namin guys. At saka mabait din kami. Hindi porkit mayaman na kami is ano talaga. Kailangan ipagdamot yung mga bagay na kung ano meron sa'yo. So ayan na guys. So ayan. Ayan siya. Hi! Yung swimming pool namin guys, hindi po masyadong maraming tubig. Kasi nga po, kukunti lang kami nag-igib kayo ng umaga. Ayan. So ayan po guys, may makikita pa rin kayo mga bato. Ganun. Ayan, meron pa naliligo guys. Ayan. So, so, nagugutom siya sa sobrang laki ng swimming pool namin. Tapos, tinor niya yung, yung buong area ng swimming pool. So, ayan. Gumanda siya. Ayan, diba? Parang basang sisiyo. Go ahead na kay load. Sana all. So, ngayon guys is, ayan, tutor ko po kayo sa aming swimming pool. So, ito po yung swimming pool namin, guys. Ay! So, may makikita pa rin po kayo mga bato kasi nga po, konti lang kami kaya nag-igib. Diba? So, hindi po masyadong karamihan. Ayan. Saya po sila. Ayan. Libre po dito sa swimming pool namin, guys. So, wala po kayong problemahin. Pagkain nga lang. Walang libre pagkain. Uy, Diyos ko. Quarantine pa naman. Diba? Dapat pahalagahan mo. So, pupunta tayo dun sa isang area kung saan ay kung saan maganda din. So, ayan. So, ayan guys. Sobrang ganda. Sobrang dami ng swimming pool namin. Wala maraming naliligo dito sa swimming pool namin guys. Pero ngayon wala. Kunti lang kasi nga po, because of COVID-19. So, quarantine pa more. So, pag wala kang quarantine pa, so wala kang ligo. Ganun. So, bawal pa kasing maligo ng bonggang-bongga. Kaya, yung swimming pool namin, hindi pa dinadaraos ng mga tao. Ganon. So, diba? So, ayan guys. So, you can see, hindi ako naliligo. Ayan. Ito po yung mga, mga puno na tinanim namin. No? Ayan po yung puno na mga tinanim namin. Nasa ganun, hindi naman nakikita yung mga naliligo sa swimming pool namin. So, ayan, tutor. So yun guys, so meron po kayong makikitang mga konting tanim pa din, no? Yung mga tanim na hindi pa masyadong tumaas or tumubo kasi nga po hindi sila masyadong naaabutan ng tubig. So ang ganda talaga dito sa swimming pool namin guys. So kung gusto yung maligo sa swimming pool namin, go ahead. So sobrang laki ng swimming pool namin guys. Kahit buong barangay nyo dalhin nyo dito, walang problema yan. So ay, Diyos ko. Sa swimming pool namin guys, sobrang alat ng tubig sa swimming pool namin. Kasi nga po, nung yung yaya ko, yung inutusan ko lang, kumuha ng asin. Diyos ko, ang daming kinuha, isang sako. Eh, nung nadulas siya dito sa mga bato, oh, diba? Yun na nga, umalat yung swimming pool namin. Sobrang laki. So, ilang years, parang 50 years more, kukuha ng tubig yan kung papalitan mo na ito. So, kailangan pag-isipan bago mo itong punan. So, ayan guys, yung swimming pool namin. So, sobrang ganda. Yung mga bundok na yan, so, ayan. Diba? Bumongga. So, babalik na tayo para swimming kung okay ba yung mga kasama ko na naliligo kayo sa swimming pool namin. Sobrang init, no? Pero okay lang. So, kailangan kong So, ayan yung swimming pool namin guys.
ignore ko na kayo. So hindi ko kayo maiikot sa buong swimming pool talaga kasi nga sobrang laki. So dito lang kayo sa mga masukal na lugar kung saan pwede kayong makano. Kasi nahihirapan din ako mag-tour. Kasi yung aeroplano namin nawala ng gasolina, so hindi ko pwedeng gamitin. Siyempre, alangan na matutula ko yun, diba? So, ano. So, ayan yung mga kasama ko naligo sa swimming pool namin, ara. So, yung swimming pool namin, hindi ako maliligo, guys. Sila lang ang naligo sa swimming pool namin. Sobrang laki na swimming pool namin, ayan. Kasi makikita kayong duwende, ayan siya. Ang ganda ng mga duwende sa amin, guys. So, meron siyang dinalang, ano ba ito? Parang mata ng bubuyog, oh. Ayan, guys. So, requirements talaga ito pag naliligo kayo dito sa swimming pool namin kasi bawal talagang mag-ano kayo, no? So, kung pwede mag-burn ka, okay kayo dyan. So, ito guys, wala po kami dito mga ano, mga bahay-bahay or cottage. Kasi nga po, pinag-iisipan pa po namin yan. Wala pa kaming ginagawa. So, pinag-iisipan lang muna. So, ayan guys. So, itong mga puno nakikita nyo guys, is kami po mismo nagtanim nito. Kasi nga po, ayaw namin mainitan yung mga tao na naliligo sa swimming pool namin. Sobrang laki ng swimming pool namin guys. Pang barangay talaga. Yan. Kahit dalhin mo ang buong barangay nyo. Tsaka yung mga kapitbahay yung mga ano, chismosa. Kasi dalhin nyo na dito at dito nyo niliblib lahat. O, dito. So, ito sila. Pwede po bumonga. Kasi meron siyang malang. Okay. Eto guys! Diba? Oh my god, first time ko nakakita nito. Ayan, buto lang dyan. Bumongga siya. Ayan, parang, diba? May parang mermaid huggies. Ah, taray! Gusto ko yung buong buo. Hindi lang sa paa lang, diba? Yung paglangoy ko mamaya, mermaid ako. Oh my god! Which one? Ay! Hindi ako mahulog. So, ayan po, siya yung nadala. Ayan. So, yun na guys. Thank you so much po sa lahat ng... Kung gusto nyo maligo, just call me, no? Pwede kayo sa, ano, libre naman itong swimming pool namin. Wala naman itong harang. So, ayan guys. So, bye-bye!